magandang tanghali! Kumikinang na ula, Diego Bandido! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Nicole Ayala! Shoutout sa lahat! Shoutout sa'yo. Bakit? Oo. Alin? Pinagmayabang ka ng asawa mo. Nakita ko, pinost niya yung love story love namin. story ninyo na wagas. Ay, nakakaloka. Kaya isa-shoutout kita ngayon. Alam ko mahaba yung hair mo. Alam mo ano yun asawa kong yan, sala sa init, sala sa lamig. Diba, inano niya ako? Ano, Flinex. Yan. Ano tawag ng mga bata ngayon? Hard flex? Yeah. Hard flex lang kasi alam namin. Diba, may ganon? Hard na flex, may soft na flex, may hindi finiflex. Diba, mga ganon. Edi may pag-flex. Parang shinare niya yung parang teaser kasi yun ng love story namin, featured on Wagas. Dati kasi meron pong show, hindi ko sure kung meron pa. Ang Wagas is a TV show before on GMA. Parang mga love story. Puro love story. Yan. So na-feature dun yung love story namin. Hindi syempre yung FB, di ba nagbibigay siya ng memories. So isa yun sa mga memories. Inano ko kasi siya shinare ko ulit. So siguro nakita niya, shinare niya din. Di ba? Oo, mahaba yung hair ko nung shinare niya. Pero bago yun, nung gabi, inaway muna niya ako. Di wow. Nakakaloka. Oo, sa totoo, kaya yung pong mga kabisyo natin na parang na-excite po sa pagpapakasal. Siguraduhin nyo po, alam nyo po pinapasok nyo. Charot. Hindi, pero kasi it's really a marriage is a roller coaster ride. Hindi nyo sana sasabihin ko shout out sa lahat ng mga misis nga na mahaba ang hair. Pero at the same time, minsan kumukulot na rin ang hair. Mahaba ang hair kasi minsan talagang ramdam na ramdam mo ikaw ang reyna ng tahanan. Correct. Ifinlex ng kanilang mga asawa. Correct, di ba? Pero minsan naman kumukulot yung hair kapag ka nakukonsumisyon, di ba? Kasama po yan. That's the dynamic of life. Correct, kasama yan. At ako lagi ko na lang ding iniisip, hindi lang naman ako nakukonsumisyon, siya din naman nakukonsumisyon sa akin, di ba? So ganun po talaga Kaya kailangan talaga mas mahaba yung pasensya mo, mas matindi yung understanding mo. Kasi kung laging galit ka, kung laging yamot ka, 'di ba? Walang mangyayari, 'di ba? Naka-design kasi imaginein mo kung magiging masaya na lang kayo lagi live. Parang boring na. Boring. Hindi kayo matututo Wala pong correct wala pong lesson. Wala pong lesson mga kabisyo na natututunan pag tayo po ay masaya. Totoo yan. Ayan. Ang lessons po ay lagi po nating natututunan pag tayo po ay may pagtatalo, correct, may pag-aaway, may kainisan sa isa't isa. Doon tayo merong learnings di ba? Doon ka rin din maa-amaze sa pag nalagpasan mo na siya na, hala, ang galing Nakita ko nga doon sa trailer yung paghampas mo nang umiiyak ka sa kotse. Sabi ko, eto na yung umiiyak siya kasi hindi niya alam paano umuwi. Pero kasi part ng love story kasi namin yun yung naghabulan kami sa naghabulan kami sa Timog. Nang nakasasakyan. 'Di ba? So level up na rin naman ako kasi nung araw ilang years before yung habulan ng kotse, meron din akong hinabol pero jeep. Hindi talaga ako tumitigil. Talaga ako, masyado akong fan ng love. Alam mo yan, fan. Kaya nga siguro nasa love radio ko. Masyado akong fan ng pag-ibig. Ganyan na kahit minsan mukha na akong tanga, kahit minsan na ako na lang talaga ang maiintindi, ganyan. Ganun pa rin talaga. Gagawin ko pa rin at gagawin. Alam mo, minsan may mga times ako na ganito, hindi ako magsasorry. Kasi diba, sabi ko sa'yo, hindi mahirap para sa akin na magsorry. Gusto ko, ayusin ka agad. Kasi ang end, pag hindi ko naman din inayos, ako din yung maiirita. So parang regalo ko din sa sarili ko na ayusin agad. Tapos pero may mga times na gusto ko na, mamatigas kaya ako. Di ako magsasorry. So ending, ako pa rin naiintindi. Minsan naiirita na ako sa sarili ko. Well, siguro nakakainis na rin. Alam mo yung gano'n. Kaya naman siguro talagang pinagtagpo tayong mga tanga sa pag-ibig. Kasi ako nagpakatanga din. Ako, imaginein mo ako lang nakakaalam na 3 kami. Pumapayag ako dahil mahal na mahal ko yung babae. Ang tanga-tanga. Ang tanga-tanga ni Diego. Diba? Yan ano ba yun? O parating na si alis ka na. So diba? umalis ako na umiyak. Correct, diba? Tapos pinutuloy mo pa rin. Bakit? Bakit tayo gano'n?
Basta pag-ibig, ang tanga-tanga. Ang tanga-tanga. Tapos may nagpapatuloy. Ang masaklap dito, alam mong mali. Alam mong hindi mo na dapat itolerate. Pero tinutuloy pa rin natin. Bakit tayo ganon? Kasi mahal mo eh. Yan na nga! Kasi mahal. Ayan. Pag mahal, iintindihin, lalawakan ng pag-iisip, pero, di ba? Iba po yung mahal mo sa tanga ka, di Ayan, ba? tama. Pero the good thing is, dahil sa mga pinagdaanan natin mga pagpapakatanga, binigyan tayo ni Lord ng mga partner na talaga namang perfect sa atin. Yan, di ba? Yan yung sinasabi natin. Hindi siya perfect, pero ang sabi ni Diego, perfect para sa atin. Di ba? Kasi, sila pupuno sa mga pagkukulang natin. Correct. Eh. At tayo din yung pupuno sa kanila mga pagkukulang. Pero pagdating sa mga pagkukulang, marami talaga yan. Tama, Kaya ako I always say this I choose to magnify the strength over the weakness. Kasi kung lagi mo nakikita yung nakakaurat niyang ugali, 'di ba? Hindi kayo magpapatuloy eh. Correct. Hindi kayo magpapatuloy ng maayos kasi ang lagi mo nakikita yung nega. Tama. Pero kapag kahit naiinis ka, lagi mo iisipin, hindi, may mga napakarami niya rin mga positive na attitude. Napakarami niya ng mga positive na values. Mapagtutuloy nyo eh. Kasi wala pong taong perpekto. Ikaw din mismo, ikaw sa sarili mo. 'Di ba? Hindi ka perpekto, 'di ba? Hindi mo nga maintindihan sarili mo eh. Kaya nga, doon pa lang di ka na perfect eh. yun talaga. Ganun talaga. So, shout out din sa lahat ng mga they're doing their very best to make the marriage work. Hindi po siya madali. Correct. Kaya shout out din dun sa mga gustong pumasok dyan sa pagpapakasal na yan. Ang iniisip mo lang ay, ang cute-cute kasi kapag ka may mga prenup video. Ang cute-cute talaga kapag ka may gender reveal. Diba? Ganyan-ganyan. Pero, naku. Ayan naman, nagiging pabo na. Nagiging pabo na naman siya. Diba? Na hindi po siya madali. Akala mo cute-cute magkaroon ng anak. Paano pag nagkasakit yan? Ayan. Paano kung yung sakit yun? Paano? Saka financially, hindi kayo handa. Yun na nga. Yun ang pinakamasaklap. Actually, Jegs, ang itong katotohanan, kahit nga financially handa ka eh. Hindi mo pa rin masasabing ready ka eh. Emotionally. Diba? Ayan. Kasi ang daming involved. Mentally diba? din. Ganun din. Lahat. Psychological and lahat eh. Kaya tuloy yung mga bata ngayon, parang takot sila magpakasal. Oo, maraming mga na ayaw nilang magkaanak. Oo, ayaw. May mga ganung correct ka. Yung anak ko, napakabata niya pa naman ha. Pero sinabi niya talaga parang kahapon. Basta parang may tinanong siya tungkol sa when you have kids, mom, something, medyo private eh. When you have kids, are you ganyan? Tapos sabi ko, Tapos sabi niya, okay, I don't wanna have kids. Nagdesisyon na. Pala decision ka, girl. Sabi ko talaga, 11 years old ka pa lang. Pero gano'n na sila. Medyo takot na yung mga kabataan. Kasi nga, siguro because of our exposure to social media na nakikita natin ng mga marriages that don't work. Dati kasi, hindi naman natin alam yan. Alam mo lang natin, Gabby Sharon, di ba? Na ang luma ng reference. Sharon, Gabby na nagkaroon sila ng paghihiwalay, di ba? Yun lang yung only reference that we have. Yung sa mga kamag-anak, kapatid ng mga kumare, hindi natin alam ang kwento nila. Kasi wala pa naman social media para mabalitaan mo o mamarites mo, di ba? Ngayon, exposed na yung mga kabataan sa gano'n. Nakikita nila na kahit gaano kabongga ang engagement, pwedeng maghiwalay pa rin. Yung kung kailan kinasal, saka madidiscover na may isang may bading pala yung asawa. Di ba may mga gano'n? Kasi na-expose na nga. Kaya siguro, mas takot sila ngayon. Oo, kasi talagang nag-iba na talaga ngayon yung iba na eh. Yung perspective ng mga tao. Like kanina, habang nasa biyahe ako, may pinapakinggan akong tapos sabi niya, ibang-iba na ngayon kaysa sa panahon natin dati na like for example, pag merong matanda or may edad na, papasok sa classroom, ang mga estudyante magtatayo yan. O tatayo sila. Bibigay galang. Good morning po. Tapos hindi sila upo hanggat hindi nakaupo yung teacher. Pero ngayon, ang tanong, nangyayari pa ba ngayon? Parang hindi na. Parang hindi na talaga. Meron nga akong isang friend na prof.
dati na din siyang nagtuturo before, tapos nagbalik ulit sa teaching. Tapos sabi niya, alam mo, napaka-challenging na talaga magturo ng mga estudyante. Bukod sa, yun nga, hindi na sila kasing galang ng dati. Oo, yung respeto wala na. Hindi na ganun. Hindi naman natin nilalahat, diba? Pero madami ang hindi na magalang kasi palibhasa, parang alam na nila yung sinasabi ng teacher. Tapos marami din talaga ang gumagamit na ng AI. Yung friend ko na yun, meron siyang AI detector eh. So kapag halimbawa nagpagawa siya ng assignment, siguro daw mga 95%. Lahat AI ang ginagawa. Lahat sa AI lang. Ganon. Siya meron siyang pang-detect. Parang may ganon eh. May mga AI detector din naman mo sa composition ng ganyan na. Yun. Ako alam ko na kagad yung composition kapag ka chinat GPT eh. Kapag ka ang kaibigan mo sa Facebook, dating hindi nag-i-English, ngayon English speaking na. Tapos umpisa na, let me take a moment. Yan, di ba? Alam na yung galawan, hindi kailangan ng AI detector. Ayan, tama. Ang sabi ko nga sa anak ko, kasi nakikita ko, sabi ko, pag gumagamit ka ng ganyan, make sure na galing yung idea mo. Ikaw ang mag-compose ng sarili mong sentence and then pwede kang humingi tulong o check the grammar. Correct, pwede. Pwede ganun lang. Yung idea, yung composition dapat sa'yo nang gagaling. Dapat sa'yo pa rin talaga. Yun naman talaga. Kasi yung i-own mo pa rin siya. Correct. Ang tanong dito, sino naman po ang lugi? Hindi ba't ikaw din? Kasi inasa mo pa sa AI. Actually, mag-aral ka pa ba? Ikaw iaasa mo lahat sa AI, di ba? Ay, nako. Nag-iba na talaga ang dynamics ng world. Pero whatever it is, ang pinaka-importante, wag pa rin natin kalimutan, di ba, na-mention mo yung tungkol sa pagpasok ng matanda o kaya ng professor, tas tatayo lahat. Yun yung medyo nakakalungkot na nawawala. Yung values. Wag sana. Kahit na moderno na yung panahon, kahit may mundo na ng AI, kahit yung mga pango, yung mga sarat, yung mga kalatang ilong tumatangos. Kahit madami nang nagpa-transplant, madami na ang pagiging high-tech ng science, 'di ba? Dati natatandaan ko sa skincare, nagsisimula akong mag-skincare na nagkakaroon ako ng sponsor in the past. Ang tanging treatment na meron sila, diamond peel lang, tsaka yung pagtanggal ng blackheads na umiiyak ka na habang hinahaluka yung blackheads mo. Yung tatanong ka, okay ka lang, correct, sir? Okay ka lang, ma'am? Pero tumutuloy na yung luha mo. Okay ka pa po, okay lang, di ba? Pero sa totoo lang, tumutuloy na yung luha mo. I don't see that much anymore, yung ganong klaseng treatment. Medyo luma na yung ganon eh. Kasi meron na makabagong paraan na hindi ka luluha. Tsaka at maraming options. Di ba? Ganon na siya eh. So, ganon na po yung world. But it doesn't mean nakakalimutan natin yung paggalang. Tama. Yung humility. Yung humility, kindness, 'di ba? Yung kabaitan na doon tayo ninenervyos minsan kapag halimbawa parang hindi na mababait yung mga kabataan. Yung mga kabataan sila yung totoo naman si Jose Rizal, sila ang next generation, sila ang pag-asa ng bayan. Tama. So kung yung mga kabataan nakita natin mga bastos ng taon, 'di ba? Ano yung future natin? Correct. Nakakatakot ng bonggang-bongga. Ay nako, naalala ko lang minsan talaga, pero minsan daw yung mga bata meron silang meron silang dual personality. Kasi si Princess, lagi ko yung tinuturuan namin na magpo at opo. Pero parang hirap na hirap talaga siya. Hindi mo siya mariringgan. Nung pumunta yung isa naming guest sa loob ng bahay, sabi ko sa'yo, Jegs, para siyang ibang tao. Sabi niya, una sa lahat, hindi malakas ang boses niya. Yes po. Opo. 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 Ang daming opo. Mga 62. Sa isang sentence. Tapos pagkatapos mag-alis ko, sabi ko, Daddy, kilala mo ba yung kasama natin kanina dito? Anong ginawa niya sa anak natin? Well, may ganun or siguro comfortable sila sa loob ng bahay kaya they don't do that. Pero pag sa ibang tao... pero yung seed na pinlant mo is nandun lang yun. Actually, na proud naman din ako kasi ibig sabihin, kahit na ilang beses ko siya sabihan ng po at opo at kadalasan hindi ko naririnig sa loob ng bahay kasi ang tawag nga sa akin, bro eh. Bro. Bro. O kaya beshi. So parang siguro hindi match yung beshi tsaka bra sa po at opo, 'di ba? Pero nakakatuwa na at least sa ibang tao, naririnig ko talaga. Alam nila paano gamitin. Alam na, kasi pag halimbawa,
kunyari, utusan ko siya, nasa hotel. Kunyari, nasa Aquawoods tayo, garden and resto dyan sa Candelaria, Quezon. So sabi ko, Princess, tawag ka sa front desk, ask for towels, ganyan. Tapos, hello po, may po, talaga. Ni-remote ko nga siya, binolium ko, volume. Hello po, can I ask po for some towels po? Ang dami po! Ang dami! Diba? Nakakatuwa. So, yung ganon, wag sanang kakalimutan. Moderno na yung panahon. Skibidi is part of the vocabulary. Diba? Double risk, single risk, mga salitang di natin alam. Pero, ang alam natin, dapat ma-maintain natin yung kabaitan. Correct. Dapat ma-maintain natin yung kindness, goodness, yung values. Naku, sana po wag nating kalilimutan po yan. At syempre para sa mga magulang, keep on planting yung mga good values. Kahit hindi mo starts at home. Correct. Hindi mo nakakaya, di ba, kay Princess, kahit sabihin, hindi mo naririnig, hindi mo nakikita, pero yung pinunla mo, nandun yun eh. Oo, at yun, don't give up. Do not give up. At saka, wag mong iisipin na hindi sila nakikinig. Kasi sa totoo lang, ang mga bata, ang mga anak natin, sila po ang pinakamarites sa loob ng bahay. Yes. Lahat ng naririnig nila, ina-absorb ng brain nila. So, wag kang magtaka. Wag kang magtaka kung ang tono niya masungit. Sino masungit sa bahay? Ikaw. Diba? Huwag kang magtaka kung nagmura. Kasi dati one time meron ako narinig ko na may semi-mura. Alam mo ano sagot ng anak ko? But dad said that. Back to you! But sometimes I hear mom. Back to you, diba? So, ganon. Akala mo lang hindi nila naririnig. Akala mo lang wala lang. Pero meron. Ina-absorb nila yan. So, make sure that what they absorb is something positive. Careful tayo. True, Lalu. Oras natin! 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!